mga kabasywap, narito na naman tayo sa Normal Divera Vlog. And now, Normal Divera Vlog. And now, we are traveling to Mapita. So, napahinto tayo ng unti. It is because naplatan po yung kasama namin. Ayan. Ilang motor lang po kami kasi doon po sa Mapita is mahirap po kapag magsa-sidecar ka ng motor kasi mataas po yun, hindi niya pumaan. So then, yung mga kasama namin yan. Ay, mag-hi kayo, Diana, tanga! Anong Diana, ay? Vlog yan. Oo, vlog. Hi, yan. So, we are going to Mapita now. Yan, at alas 4 ang time namin na dapat kami aalis. Pero anong oras na? 8 na po. 8 na po kami 8 pa lang po. So, yan. Diana, isama kita sa vlog, diba? Halika. So, yan. Gusto niya pong magpakita sa vlog. Yan. So, hi ka. Hi! Follow mo ko. Ay, Follow niyo po ako sa FB. Single ka mo. Single and available. Ang takabol ng bayan ng Tarese. So, yan. So, naplatan po kami kaya na-stop naka-stop over po kami dito. Actually, so, kay Diana, nandito lang din naman yung Vlogs ka. So, yun, we are traveling Mapita. So, ang dami-dami pang location na po dadaanan namin. So, andito pa rin kami sa San Carlos. Yan, our place. So, yun, after matapos to Hunter, ulit kami magsisimula na kami mag-travel to Mapita. So, yun. Kita-kits guys, daan. 1, 2, 3. Hello guys, so andito pa rin tayo sa vulcanizing shop and yung mga kasama namin ay doon na. And this is the The beautiful. Pero nga pala kay Bakla, ito. Yan, siya sa teacher namin na palaging nandiyan para sa amin, yung barkada namin yan. Barkada, teacher na nga namin, barkada pa namin, my God, gifted. So yan, until now nandito pa rin tayo. Kay Papa ko. Actually, we are not all prepared kasi yung tingnan nyo yung mga suot namin, yan, basta-basta lang sinuot. Tama na, wala nang liguan yung iba. Oh, like me, di pa ako naliligo. Ang toothbrush nang okay na. So yan guys, mag-aantay pa rin tayo ng sobrang tagal kasi nga binuvulcanize pa rin yung motor. So yun, aantayin na lang natin na matapos sila, then makakaalis na kami. We are all 2, 4, 6, 8, 10 2, 4, 6, 8, 10 10 po kami. 10 po kami guys. Was bakla, pag inabor mo to, wala na akong damit. Siyempre na. Yan, sobrang daw ganda. Shawal ka bakla. Subscribe nyo. Subscribe nyo po yung channel ko. So yun na, mag-aantay pa rin tayo. And kita-kits ulit tayo sa daan. And actually, marami, ilang location. Nga pala po sa nabutasan. Ilang location pa yung dadaanan namin. Ilang baryo pa yung dadaanan namin yung gawin to Mapita. 3. Yan. Dadaan pa kami ng Aguilar. And then mamaya, makikita nyo yung kagandahan ng Mapita. Yan. So, kita-kits guys. 1, 2, 3. So, yan guys, we're going to ride again dahil tapos na po yung pagpo-vulcanize namin. So, isusuot natin yung helmet natin for the safety kasi bawal na nang walang helmet. So, yan guys. Isuot ko muna. So, yan guys. I'm riding. We're going to move again to our next location. See you on Mapita guys. They're traveling. Trouble. So hanggat nabubuhay pa tayo, we experiment our society. We need to we need to travel around. Basta kailangan natin pumasyalan kahit saan para makita naman yung kagandahan ng natin, society natin. So yan. Kita-kits ulit natin, ma'am. Kita-kits ulit tayo mamaya. So guys, we are here at our first location, San Juan, San Carlos City. So antayin natin yung next na location na dadaanan natin or yung Mario or what. So ever basta location. San Juan na po tayo ngayon. Next to San Juan is Tamayo and Salina. And hindi ko na alam yung mga susunod. Tingnan natin. May mga madadaan na tayong lugar katulad ng
sila. Yan, yung isa. Yung mag-jowa. Sana all may jowa. Yan. Nandito po ako sa motor ni Sir. Ngayon, niya ako. He's riding. So yan. Update ko kayo ulit mamaya. In Salinap and Tamayo. So we are here at Salinap. Tapos na natin ang Tamayo. Yan. Ano kaya ang next Tamayo at Salinap? Dito, ang gaganda ng mga view. Yan. Ang gaganda ng mga view. So yan, nagmamalaki ng mga Scarlanians. Yung mga paglago ng mga mais, tignan nyo. Yan, nasa likod pa rin natin yung mag-jowa. Naglalambingan. So ayan, update ko ulit kayo mamaya. Ayan guys, destination is nandito na bundok, nakikita na namin. Wala pa kami sa mapitan niya. Pag nasa mapitan na kami, makikita nyo na. After nito po, is makikita nyo na ang kagandahan at kaliwanagan ng mapitan. Yan, dadaan tayo. Ang pinakamahaba. Ito ba yung sa dito ba rin? Dito sa dito sa Pangasinan. Around Pangasinan dito. Ha? Yan, ang ganda ng dagat. Maganda, kasing ganda ko. Aron. Ito ang haba ng beach. Sa mga hindi nakakaalam, ano na to, Bugbog West na po ito. Ayan guys, tapos na natin ang Bugbog West. Tayo sa Bugbog, ayan. Mga dinadaan. Sementeryo po ito ng Bugbog. And now, where are we now? Aguilar na to. Punta na po tayong Aguilar. And next for Aguilar is, yun na. Doon na tayo sa Mapita. Andito na tayo sa Aguilar Integrated School na yung nakikita. So yan. Yung mga kasama namin, napakabit. Ingat, keep safe sa ating lahat. Sana makarating tayo ng ligtas. So, yan. Malawit na tayo guys. Kita-kits, kamahan na kayo. Magugulat kayo sa kagandahan ng Mapita guys. Yan. Ang saya ng January ko. Ang dami kong na-travel. Charot. Ganito talaga pag single. Makakapunta ka kahit saan. Ayan, nasa harap namin yung mga kasama namin kasi mahina lang yung takbo ni Sir kasi mahirap na madisgrasya. Wala pang nag-jowa tapos madidisgrasya na. Oh my God. Kailangan pa magka-jowa. Hello guys.
Yan ang nadadaanan namin. Ang nadadaanan namin. Kasama namin. So, yan. So, ayan. Barangay Lawag. Barangay Lawag. Yan, pabalitaan ko kayo ulit mamaya. Bye-bye guys. So ayan guys, nandito na tayo sa isang sa pagsikip dito, paikot-ikot kami. Parang ikaw, pinaikot-ikot mo. So yan. Yan. Malapit na tayo. Malapit na tayo guys. Lagyan pa guys. Single na motor lang kasi kung may sidecar, mahihirapan po kayo umakyat doon. Kasi mataas po yun. Parang alamino ata. Pero mas mataas kasi yun. Tapos mapato doon. Wala akong hindi semento yung kalsada ata. Ewan ko lang ngayon. So yan. May makikita po tayo mga bundok. Kaya ito makita ko sa inyo. So yan guys. May mga bundok na tayong nakikita. Yan. Pababa na tayo guys. Malapit na tayo. Nararamdaman ko ng mapita. Ayan. Matataas yung mga bundok. Guys, nakita nyo na yung mga bundok. Ayan. Pababa na tayo. Tingnan nyo din natin. So yan, malapit na tayo. Malapit na tayo sa mapita. May mga new upload na naman may pang-upload na naman sa Instagram na mga pictures and sa Facebook. At may mga pang-profile na naman tayo. Delikado din pala dito. Ayan, yung pataas na naman tayo, pataas. Paputol-putol naman yung kalsada. Nirereklamo ko po sa may barangay, sa kapitan ng barangay na ito, bakit ganito yung kalsada niya paputol-putol. Parang kami connection namin sa design. Kaya tinignan tayo single doon ng motor. Kasi nagbibideo nga tayo. So yan, ito yung mga may gawa-gawa pa kasi galaw ng galaw. Tutok na tutok yung picture mo sa pagmotor Ano sinututukan? Anong kailangan ito? So guys, update ko kayo ulit mamaya. Kita-kits ulit sa mapita. Hanggang sa makababa na kami. Yan, malapit naman na kami. So yan, antay-antay lang. Sa mga kabasyon namin dyan, yan, you are free to comment and subscribe to the channel. Dyan lang kasi pataas tayo. Kaya yun, nag-yumog-yug. Sa baba ng video na ito, nandiyan po yung subscribe button na kulay red. Click nyo lang po yun para tuloy-tuloy po tayo sa pag-vlog. Maraming salamat po. So yun, kita-kits na po. Bye-bye. Maya. Yan, ang saya! Sulit na sulit! Ang saya na mga kanta ng background. Kaya sana all may jowa! Wala ka bahay-bahay kaya maganda sumigaw. Yun guys, yung mga bundok guys! Dito na ata tayo. Dito na tayo bumaba. Wala pa tayo sa mapita. Pero hindi na tayo yan guys, nahihirap. Masyadong delikado kasi dito kaya pinatay ko kanina kasi delikado yung bawal yung magalagalaw kasi pataas po tayo ngayon. Then nahihirapan po yung ibang motor na umakyat. Ayan na naman. Dadaan na tayo sa Baku-Baku. Sa Baku-Baku na. Pero okay lang kasi may masik. So yan, nahihirapan po silang umakyat kanina dun sa doon. So yan, napakaganda. So yan, ganito putol-putol po yung video ko kasi nag-clear
puno na po yung phone storage ko kasi yung SD card ko medyo may sira. So lumulundag-lundag po tayo guys. Kung na video ko lang sana yung napakasaya ko kanina, grabe. Zoom naman. Talang tinupandutin pati girl naman ay Bakit? namutikin. Nasisiraan na ata kami ng mga motor. Hindi naman sira. Yan. Ito lang talaga yung sira yung... ano yan? Ang tilakalad dyan. Tilakalad siya. Oo, syempre Ganda kayo ng background. So yan. Maganda talaga kung pumunta yung mag-jowa dito para feel na feel yung Okay. Yan, nagasgasan ata. Nasira. Sulit yan pag nandun na tayo sa mapita. Wait lang. Guys, patayin ko muna. Okay guys, another problem. Nasiraan ulit tayo. Okay. Sinasabi ko, anto kasi na-plug yo? Anong nahulog nyo? Naganda po ng bundok guys. Bundok guys. Ganda-ganda. Ha? True. Sobrang ganda. Ganda-ganda. Makikita mo na yung mga bundok-bundok. Ngayon hindi mawawala na yung stress mo. O yan, pati sa kabila o. Yan guys, para mas makita. Guys, ayun pa yung dadaanan namin o. Hindi niyo makita. Oh, pakulot pa. O yan. Yung mga bundok. Ayan. Yan, nandito tayo sa daan. Nandito pa rin tayo sa daan. Hindi pa tayo nakakarating sa mismong Yan, tingnan niyo yung dadaanan namin. Bako-bako. Makikita nyo ulit mamaya. So ayan guys, nahinto na po tayo sa Mapita Falls. So nakita na natin yung zipline na pinagpipicture ng mga classmate ko na hindi ako niyaya. Mga walang kwentang kayo. Walang kwenta kayo. Ayan, so ngayon nandito na kami. Ayan, nakinasisilayan na namin yung mga bundok. At doon daw po sa baba makikita yung falls. And then, so pupunta kami doon. Ibababa namin yung motor namin. May parking din doon. Ito zipline kasing na pinag-i-stayhan namin. So yan, bababa na kami. So yan guys. I'm so excited. Kita-kits sa baba. Bye-bye. Malulubat na kasi ako kaya dapat hinto-hinto muna yan. Guys, nandito na tayo. Yan, guys. Yan, maraming salamat sa pag-watch. Yan, bye-bye na. Okay guys, nandito na tayo sa baba. Bababa pa rin tayo kasi doon pa po yung falls. So, yan. Handa na naman tayong sumabak kaya haring araw. So, yan. Guys. Ayan, doon po yung sa taas, naglakad-lakad lang kami. So yan, dito na yung parking kasi hindi na pwede daw ipasok yung motor. So yan, maglakad na tayo. Yung mga dala natin. So yan, mainggit daw yung mga kaklase ng mga to. Yung mga kaklase ng mga to, mainggit daw. Shout out kay Dudang, kay Christian. Yung mainggit kayo, ang ganda ng bundok ko. 1, 2, 3. Yung bundok lang, hindi ikaw. 1, so picture 1, 2, 3. Ako mo. Yan. Ang nagpipicture yan, angik. So, yan, May guys. yung ate ko dyan. At si Raquel, so kay Raquel mainggit ka daw. Mainggit ka? Mainggit ka, Oo, Raquel mainggit ka. Katunggal. Yan, nandito na kami sa Mapita. So yan, kita kids guys sa baba, bye. Guys, andito na tayo. Dinadaanan natin yung mabato na maraming tubig. Ayan po. Yan. So, yan, nagde-discover po kami baka masakaling makita namin yung dinaanan nila o yung pinagliguan ng mga klasiko. Kasi hindi namin alam. Tinitignan na lang namin. Ha? Oo, dulong-dulo ata. Kaya yan, nagde-discover kami. So yan, what's up guys? Ang saya-saya dito. Oh, ang ganda ng background. So yan yung mga kasama ko. Naglalakad-lakad sila. Hanggang sa makarating kami sa pinakadulo. At makita namin yung paliliguan namin. Kaso lang, parang bumabalik tayo. Tingnan ba yun? Ha? Hindi ko alam. Ayan. Hanapin. Tas, sinila tayo ay amay falls dyan. Parang tayo ulit sab kasi. Hala guys, yan, balitaan ko kayo pag nakarating na kami. Oh my God, ilang hours ang binahe namin para dito. Ang ganda. Dito na tayo sa falls. Nandito na tayo. Nasisilayan na natin ng Mapita Falls. Ayan po guys, oh. Say hi guys. Yung mga kasama natin, andun pa.
Ayan. Talagang ginawa namin ng lahat para na makarating dito mga kabesyo. Nandito na tayo sa falls. Ang ganda maligo. Guys, we're excited. Yan. Ang ganda oh. Yan. Diyan dumadaan yung mga ano. Pero ang linaw dun sa baba oh. Grabe. Sa kabila yung daan. Ayan. Guys, punta tayo. Sa kabila tayo dumaan. May daan pa dito? May daan naman ah. Hindi, parang malalim doon. Ah? Daan. Hindi naman. Sa baba ka. Daan tayo sa kabila. Dito na tayo. Palapit na tayo ng palapit. May mga naliligo oh. Yan guys. Ayan na po yung falls. Nakikita na po natin. Ang ganda-ganda. Yan, nandito na tayo sa Mapita Falls. Yan guys, yung mga kasama ko andun sa dulo. Ayun pa sila oh. Duman ako sa kabila. Ayan, delikado. Medyo delikado yung daan pero okay lang kasi sulit na sulit. Ayan, kahit malayo yung nilakad namin, sulit na sulit pumunta dito. Gosh, hindi ko na alam sa sunod oh. Paano tayo hakbang yan? Paano hakbang yan? So yan guys, nandito na tayo and then nakita na natin yung Mapita Falls and now mag-end up na po tayo and picture taking na lang po mamaya and yan guys, maraming salamat sa pag-watch ng aking vlog and this is Normar De Vera and please subscribe my YouTube channel Normar De Vera Vlog. Please click the red button below. Yan. Yan. So bye-bye. Bye-bye ka na. Magbabay na kayo guys. Maliligo na tayo. Bye-bye. And 1, 2, 3. Bye-bye. Bye. Hey guys! Huminto tayo ngayon sa, hindi ko alam kung saan to, basta around Mapita. Huminto tayo dahil yun nga, nasisiraan to kasi mahirap daw kasing ano, yung pababa yung ano, kalsada. So yan, nandito, nakikita niyo po, bundok po ito, bundok. Yan, bundok. Apakaganda pong And then, tanawin. sasayaw daw kami ng View. Catriona Challenge. Saan Sayaw yung na tayo, music? sayaw na tayo. Catriona Challenge. Walang patungan. Game. 1, 2. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, 4. Bibigyan na lang natin yung music mamaya. Ano papalay niya? Tapos sa susunod doon, Lupitas, tanga ka anong susunod mo? Tala. 1, 2, 3, go. Tila ako'y nakalutang nasa langit. Hello guys! Yan na, pahinto kami hanggang... I gave you my heart. I gave you my heart.